Pilipino, nagbabalik na lang tayo sa isa ng Minecraft. At ito nga po ang aking tinapos. Ayan. Ayan po. Ginawa ko po yan, pero yung baba po yan, gumawa po kasi ako dyan ng, dito, yan o. Yan. Tapos yung may third floor po ay may view. Ito po, may view sa ito. Ito. Oh, ganda ng view. At ngayon po ay lulutuin na natin ang iron. Gagawa na po tayo ng pool. Okay. Gagawa na tayo ng pool para makapag sasasaw. Saan yung iron ko? Ito po, nagbina po kasi ako na nakuha ko. Punta ako sa may base. Ito po kasi, ginawa ko to kasi pang samantala ko to. Ito po na yung yung storage room. Kasi po, kailangan ko ng madaming wool para makapagawa ng totoong bahay. Wool po yung naisipan ko kasi wala akong maisip, wala akong quartz, kasi pa-nether pa yun, di ba? Dito ako pupunta. Dito ako tutulog. Lulutuin ko lang to, sandali na. Yan. Tapos tutulog na rin tayo. At yan, guys. Uy, tatlo na pala iron pickaxe ko. Nakalimutan. Diba tatlo lang yung panggawa na bakit? Tignan natin. Ito. Yan. Tapos, 6 ko po itong ginawang video na to. 6 po to. 6. Tapos, ilalabas ko po ito ng 7. Actually, ano ito ba? Emoji. Talaga. Gagawa na tayo ng swimming pool. Baka na, sige, kukuha tayo na ito. Para pang-design ng pool natin. Wala tayong shovel. Hindi pa lang ang ating shovel. Shovel. Ito ako gagawa ng pool. Tabi ng bahay ko, guys. Yan. Sisirain ko itong malaki na to. Sugat. Wala akong Yan, punta na naman tayo dun. Tidbo ko dun. Hindi. Go. Ito nga, guys. Biro ako. Ito, may dito. At may cobblestone. At saka, magkakrag na tayo ng shovel. Cobblestone na kasi mahirap kami. Mahirap ako. Di ako malaman. At ang daanan pala, hindi ko pa na tatapos. Dito ako taga ng malaki. Nagawa muna ako ng malaki. Sabi ka, ganyan lang. Ito pong sinahawakan ko na to. Ayan po, dinalid ko para makapag-record ako. Pwede nyo din to downloadin kung gusto nyo mag-record. Ayan. Ito, dito naman.
Yan. Tapos, dito naman. Yan. Tapos, palalimin ko na po ito. Para hanggang kabas yun. Uy, kayo ba to? Ay, hindi. Bahay ko to. Oh, ba? Sunggot. Yan. Yan, pasyat. Tatakpan ko na lang para makapagkakala ka sa mga. Yan. Ito lang naman yung ating talaga. Ito yung bahay ko dito. Walang. Ganyan na lang. Ganyan na lang po kasi bahay ko na yan. Actually po ito, parang di ba sa mga beach, may buhangin. Saka po, swimming pool na may buhangin. Parang kung po gumagawa ng pool na may buhangin. Meron din naman. Ano ba yun? May ads. Lang naman ata gumagawa ng pool na may buhangin. Ba yun? Tagal mag-X. Yan. Ako lang nga ito gumagawa ng pool na may buhangin. Paulit-ulit naman. Actually po. Let's go play! Kuya Kalil. Ayan yan. Hindi ko kaya. Ayaw. Ako na. Ano? Ay! Labog to. Ganto mo na lang muna. Hirap eh. Dahil mo? Ganyan mo lang muna. Ganyan mo muna. Okay. Ganyan mo muna. Ito guys. Ganyan o. Pero... Putol. Punta ako sa bahay dyan. Ayun na, swimming pool mo. Uy, ganito tayo. Gagawa muna ako ng buhangin-buhangin. Buhangin. Sa mga gilid-gilid. Nalalabog na yung swimming pool mo. Parang yung paglalaro yung mga bata. Hindi, sabi ko ba naglalaro dito eh. Bata ka ba? Siyempre, bata. Ako din, bata. Bakit pa tayo? Tong, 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 tong. Aw. Tong, aw. Hiram ka sa mami mo cellphone. Download ko na ito. Yes. Okay, Rawag. This is Meron pa. chocolate. It's a prank. Hindi pwede 30 minutes ko tatapusin yung video na to. Hindi. Nagboboring pa kasi ako eh. Kaya hanggang 20 minutes ko to tatapusin. 20 minutes po kasi gagawin ko pa yung araw.
At gagawin ko pa yung mga ano natin, kailangan natin na natapusin yung pagmamainin ko. Diba? Pag nakakita agad tayo ng diamond, mag-subscribe naman ko yun. Tapos, guys, subscribe yun. Dali lang yun. Para update kayo sa pag-upload. Para speed yun. Actually, 3 at 6 ako. 7. 6 na kasi, pero 7 ko ilalagay. Baka naman subscribe na kayo. Ito po, di po ito hindi po ito ayun sa YouTube talaga. Kasi ito ay nagilid. Lagi na nakikita yan. Kasi lagi na ganyan. Yan po yung sige na record ko. Bakit? Anak, Ha? ako si Tata. Ano si Tata? Nandito na ako. Sino? Kasi Maki ako. Turtle. Kabum. Kukulong kita dito. Turtle Max, oh. Total? Turtle. Total. Turtle na paro-paro dito. Para parigi? Bata yan. Gawa mo siya. Swimming pool. Ha? Uy, gabi na. Speedrun. Oh, sleep ka na. Sleep ka. Sleep ka na sa baba. Dito ako sa Diyan. Tulog ka sa taas. Ay, add! Next Gano? episode, hindi ako Kuya mag-Minecraft. Hawak mo pete. Beglog. Beglog. Hindi ako mag-Minecraft next episode. Hoy, di ko makita. Rapid dot. Ayun. Oh. Na. Ayan na. Tapos, Na. uy, may one stock na ako. Ako na.